morning guys, dito na naman tayo sa Kali guys. So lalabas na naman tayo. Samahan nyo ulit ako guys sa aking pagbiyahe. So dito tayo ngayon nakapila sa Mandaluyong. Nakapila kami guys. Dalawang hindi malamang traffic oh. Ay boy. Pasok tayo dito guys sa Baclaran. Para makakuha tayo dito ng mga may karga. Pasko dito guys, hindi ka makadaan dito. Buti nga ngayon binuwag-buwag na, pero mayroon pa rin oh. Kasi nandiyan sa U-turn yan, mga yan. Masiga. Sana kung man lang eh. Nasa ito eh. May isa, marami yan. Hey! Grabe. Nasa U-turn slot pa talaga. Ito na naman, no? Marumi na naman. Ito yung ilalim ng LRT guys. Ito yung ilalim. Edge sa top. Dito, grabe rin dito. Wala mo kung saan ka magsasakay dito eh. Airlink po. Airlink. Saan Airlink kayo? Sa may domestic road po. Di ba mayroon din doon sa Sukat? Tama ba yan? Pats po ata. Pats. Pats nga pala yan.
Tama ba tayo dito? Ano? Saan ba? Dito? Ano? Ito guys, Cargo Cebu Pacific. Itong lugar na to. Cargo yan. So wala ng Terminal 4 guys. Giniba na. Ano na kaya gagawin dyan? Kuya PNS sa Pilipino, Saan ba? sa Bonifacio. Anong Bonifacio? BGC? Hindi po, dito lang sa Gate 3. Taguig. Sa Pilipino. Sa Navy. Pwede tayo dyan magkanan kuya, maka-traffic signs. Sa ganyan na dyan, sa labas mo. Tapos, Ako. Traffic yung ludo no? Ha? Yung dulo ng tap, matraffic din. Buti pa dito, continuous tayo. Ngipit tayo dyan. Tanong siya, nasa wala sa lake. hindi niya napansin niya. Saan ito? Ay, sa iyo na. Kasi may nakita akong pinaikot nila eh. May nakita akong pinaikot nila. Si Samsung. Kaya lang hindi ko alam kung saan nila inano. Sabihin ko na lang kayo. Ganon. Tapos, Gas-gas.
Talaga itong mga nasa gobyerno, balasubas talaga. Ayan, oh, mga pula, plate number, oh. Mga ano lang yan, mga taga, tawag dito, Coast Guard. Yan, oh, mga Coast Guard yan, oh. Philippine Coast Guard. Ano, hindi naman nagmamadali. Ano, lagan naman, oh. Ay. Pansit, pansit. Ipakala ko na lang, ipa ako almusal guys, nagugutom na ako. Grabe guys, 1 hours na ako nag-iikot. Wala pa rin ako makitang pasahero. Grabe. Tapos nagasgasan pa yung aking taxi. So doble pa sakit. Ay! Ay, Lower Bikuta na.
Oo. Unahan ng SM, Skyway. Malayat. May RFID pala. Kung RFID may cash pa ba dyan? May cash doon. Mga emergency. Ewan, tapos tagal na nila sa yung load. in-implement na walang cash pero hindi nila kasi maraming wala talagang May yung mga bili ka agad. yung mga galing probinsya walang ganyan. Oo. Tsaka punta ka pa sa opisina para mag na RFID. Hindi, meron naman dyan sa mga highway. Mayroon din. Pagpasok mo meron naman Kasi doon ka papunta sa likod ng SM. Ngayon hindi. Meron na dyan mga nakaabang sa Accessible na nila Mm. ngayon. Kasi yung dating driver ng amo ko, si Judge, naku, laging nagreklamo. Pupunta pa raw siya doon. Hindi, meron na dyan. Yan sa C5 meron. Talagang inaano na nila lahat. Accessible na. Pag nakaakyat ka dyan sa taas, meron dyan. Dito sa may Makatulong sana itong Skyway. Kaya lang yung ay malaking tulong kasi siyempre RFID at saka yung problema cash. mahal kasi. Sobrang Ayaw nila dumaan dito, mahal. Konti lang minsan ang boundary. Hindi, pag dito naman kasi, ang nagpapadaan, siya ang magbabayad. Sa bagay, tama ka. Wala namang problema sa amin Mga drivers. No, walang problema sa taxi kasi ang nagbabayad dito, pasero talaga. Sayro talaga. Maalerto na yan. Siyempre, alam mo eksakto. Ngayon, pag eksakto dumaan ka ron, ang pera mo sobra, hindi ka nasusukli, ang kanila na yun. Sa kanila na yun. Dumaan ka sa eksakto Hindi na suklian. Kahit bigay ka ng 1,000, sa kanila na yun. Tulad nito, 1,000 ang pera. Hindi na yan suklian pag sinabing sakto. Kaya nga, kung may eksakto lang, hindi na yan magbibigyan ng 1,000. Bagay din yung sukli. Kaya lang kung galing ka sa abroad, barya lang. Ay, Skyway na. Ay, may load pa ba ako? May load pa pala ako. Doon na lang yan sa pagdating sa ano. Doon ba? Ano, para sa ano? Mamaya na lang, mayroon pa naman dito. Dagdag na lang mamaya. 20 na lang, di ba? Kaya pa kaya yan? Yung load mo? Hindi na. Hindi ako dumadaan dyan, kaya nga alam ko wala yan load Kaya na ako dumadaan dyan. Ewan kung bakit. Baka dito na tayo magbabayad. Doon pa, sa may una tayo magbabayad. Hindi, Yung dito. parang may blue. Dito na. Yan. Ay, ibig sabihin nila yan. Ba't dalawa pa yan? Wala namang naka-duty. Alright guys, hanggang dito na lang yung video ko. Napakahaba nung tinakbo kong Skyway guys. Baka ma-over tayo sa sobrang haba. Alright guys, dito na lang. At maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel.
Kahit matagal na yan, wala pang kita. Ayos lang yan, basta dyan lang yan.